Iti circuit diti fuel subsidy distribution iti BIFAR sir. Bale adda iti 65 tayo nga recipient. Fisher folk da amin no pa sir. Iti ng barangay David. Haan sir, bale talo nga barangay dito adda iti taga Dilabo Davilacan Carwan dito sir. So mano ti may ipaikan niya? 3,000 pesos each ka no, tinagyan na DJ card da. Bale mapanday pasukat yan ta DJ adda ti pagswipean na nga ti card. Bale dito Shell, Petron kung dumapay nga dito adda pagswipean na sir. Bale maala danok pa DJ as crudo no ko. Bunong kaso depende ta na sa kulda. So one time big time lang dito ma'am or agtultuloy dito yung support until malpas dito? Bareng lang sir kumano syakti ma ko anak ket ko mga adala ta DJ assistance na iti gobyerno tayo ket kaasimot dagiti fisher folk tayo. So kumusta may tinagbaling respond dagiti fisher folks tayo ma'am? Patsya da makaanaymet laing dagiti 3,000 pesos. Maragsakan da kasi adati at least ang kabasit nga maitod kanya dakot dakulat nga tulong dayto yun. Ngam sa pela kumata dagiti to dumapay nga fisher folk tayo ket mairaman to pay kasi dati na itod tatakot 65 pay lang nga beneficiaries ti maikan. Ket addaan tayo iti 1,000 plus nga fisher folk. Di pasok. Digiti barangay nagkapon digiti fisher folks ana beneficiaran ta ma'am mostly ket panagkalap dagiti pagsapulan. When sir, panagkalap amin sir bale dagiti agus sir iti fuel nga mapanijay taaw no pa sir. Dagiti agbangbang pa nga mismo. Yes ma'am. Other than this ma'am adda ka di ba iti other support nga ipa iti Addan to manin sir, ag-request to ti LGU kung dagiti presidente iti association ti fisher folk tabareng no adon to pay ti ipaida yan ta daytoy BIFAR mo handa pulos pay nga nagliway iti assistance nga iti tadyan ti pasukin sir. Pong 65 po na naibigay po ngayon dito sa munisipyo ng Pasukin ay initial lamang po ito at meron pa pong mga susunod pa po na ibibigay po natin sa ating mga mangingisda hindi lamang po dito sa Pasukin kundi lahat po ng coastal municipality po dito sa Ilocos Norte. Meron po tayong 9 na coastal municipalities dito sa Ilocos Norte at 1,895 po dito ay siyang registrado pong ang kanilang mga bangka base po sa datos po natin dito po sa ating boat hour registration. Just to clarify lang po, bale itong mga rehistrado lang yung mabibigyan lang po. Opo. Sa ngayon po, initial po yung ating mga prioridad po, yung ating mga rehistradong mangingisda. Dahil po yun din po yung ating criteria po sa pag-avail po ng mga tulong sa gobyerno. Dapat po tayo ay rehistrado sa RSBSA, PhR at saka po sa BOAT. Kaya ine-encourage po namin yung ating mga mangingisda na hindi pa po rehistrado, hindi pa po sila rehistrado at ang kanilang mga bangka po na mag-register po sa pinakamalapit po na kanilang Municipal Agriculture Office. Wala po itong bayad. Clamor earlier ma'am, sana mas malaki. Any reaction po? Yes po, yun din naman po yung tinitignan po ng ating gobyerno po, ang ating bureau, na sana mas malaki yung ating ipamimigay para maibsan din naman po yung patuloy na pagtaas po ng diesel sa ngayon po. At yun po yung clamor din po ng ating national agency na sana po mas laki at ito po ay hinihiling din po natin sa ating gobyerno para po ito ay ma-aprobahan.